Hello mga Shopapings! For today's video is all about gagawa tayo ng sound check sa ating Drumpad na ating na-unbox kamakailan lamang. It's about 3 months. So babalik tayo doon at titingnan natin ng mga specs at sounds ng Drumpad natin. So if you want to buy this type of Drumpad or electronic drum pad, if you are a beginner drummer, gusto mo matuto kung paano mag-drums o kahit wala pang drum set na acoustic, this video is for you. So let's go. So as you can see, marami tayong mga button dito at dito din sa likod may mga saksakan tayong nakakalagay dyan. So first and foremost, itong Drumpad is consist of 7 circles. At dito sa likod makikita natin itong tinatawag na button, itong dito. Makikita natin itong on at saka off. If you wanna turn off or turn on, ganyan lang, up down. Tapos dito naman, ito yung nakalagay na USB. Dito yung ilalagay yung direkta from the outlet para gagana tong Drumpad natin. Dito is yung MP3 kung sakaling gusto nating maglagay ng connecta dito sa ating speaker na ating ginagamit ngayon. Ito naman is headphone. If you want to hear your beat using your earphone, your headphone, pwede siya dito ilagay. At ito namang dito is nakalagay pedal. Konektado dito sa baba, sa hi-hat natin at dito sa bass drum. So, dun yung nakalagay. So, makikita natin sa taas itong volume. Kung gusto nating dadagdagan yung lakas ng ating sound, ito may plus tsaka may minus naman dito. Tapos itong special, ito yung gagamitin natin mamaya, may mga button siya. So itong special is kung sakaling gusto mong ipagpalit yung hi-hat tsaka snare drum mo, mamaya itatry natin yan. Tapos itong demo, pag ipipress mo yan, makakarinig ka ng mga demo beats. For example, yan. Alright. So, ito namang play at saka stop button is pag na-press mo tong demo or this click, ito lang yung gagawin mo, play, stop. Tapos itong click naman is yung metronome mo, for example. Tapos pag isa-stop mo siya dito, ayan. Tapos itong kit naman is mga pwedeng sound ng ating Drumpad. May mga ganyan. So, as you can see, natry natin itong kit. So, ito yung panimulang kit natin, for example. So, sabi ko kanina, may special button. Itong special button is ipagpapalit mo yung hi-hat dito. Ayan. But anyway, I just wanna introduce this one here. Ito yung hi-hat natin. Ito naman yung snare drum. Ito naman yung high thumb, floor thumb. Ito yung ride. Ito yung crash. So, mapapansin natin mahirap gamitin pag naandito yung hi-hat at nandito yung snare drum. So, ang mangyayari, ipipress natin yung special para mag-exchange sila. So, nandito na yung hi-hat, nandito na yung snare drum. So, bakit parang open yung hi-hat? Kasi hindi natin naapakan. So, ang gagawin natin para hindi siya medyo maingay, ipipress natin yung left na foot natin sa hi-hat. So, mapapansin natin close na siya. Ayan. So, sinasabi ko kanina may mga kit dito. Pipress natin yung kit, makikita natin iiba yung mga sounds ng ating pad. For example, kanina ito. So, ngayon, mag-iiba siya. Kit
number 2. Kit number 3. Kit number 3. Kit number 5. Babalik sa kit number 1. So, ngayon susubukan natin tong sounds ng ating Drumpad. So, it goes like this one. So yun lang po no ang ating sound check ngayon. I'm so sorry nga pala kung nakikita natin may mga extra noise tayo. I will do my best na mapaganda yung quality ng ating video at napapansin natin mga sound ng pedal tsaka yung speaker, may mga lights pa para sa disco. But anyway, I'll do my best na mapaganda ito at hoping makabili tayo ng V8, no? Help me support my channel. Don't forget to like, share, and subscribe mga shipapings. At abang-abang sa mga tutorial ng ating Drumpad. At sa mga gustong magtanong kung saan nabibili, well, mabibili to sa Shopee, sa saang-saang store. But anyway, regarding din sa specs nandun sa description, lalagay ko sa description at saka kung may mga katanungan kayo, don't forget or don't hesitate to type your comments and any questions sa baba. I will do my best as well to answer those questions. At next time, magkakaroon tayo ng tutorial, kaya don't forget to abang-abang those videos. So yun lang, maraming salamat at stay safe. Don't forget to pray at keep doing your beat. Bye-bye for now. See you sa next video. Alright! So for further questions, don't forget or don't hesitate to message me or ask some questions sa ating Facebook page na ipopost ko sa baba yung link. And hope nakatulong ito para sa mga hindi pa nakabili at para sa mga bibili pa lang. Yung specs nga pala nasa baba ng description din. At be open lang tayo, tulong-tulungan at let us help one another building every drummers that is actually trying to grow. So yun lang, maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe. Because shoutout nga pala sa aking friend, si Secret Denmark. Maraming salamat sa ating cameraman at yun lang, ingat-ingat at see ya sa ating drum tutorial. Bye-bye for now. Okay na, okay na. Ay, kitawa. Nagkuha na ba ako? Nag-play na ko. I-cut na niya. Sige.
Basta nag-play na ko, ikaw na libala. Sige. Okay na. Hello mga Shopapings for today's video. Katawa. Yan na. Yeah. Yan naman dyan. Oh, nako. Balik. Tanaw. Di maurot ang katawa. Lain na eh.